Hi guys, this is Oliver Tutorial TV and welcome to my vlog. For this video guys, ay aking isi-share sa inyo kung paano nga ba natin malalaman or kung paano nga ba natin makukuha yung account number sa ating Metrobank ATM card. So dati guys, ay pwede natin makukuha or pwede natin makikita yung ating account number sa ATM machine kapag tayo ay nagbabalance inquiry. So ngayon, hindi na po yan makikita sa ATM machine mga idol. So ang kailangan lang po natin gawin ay pumunta sa bank at magtanong sa officers or staff kung ano nga ba yung account number ng ATM card mo. Magdala lang po ng valid ID as proof of identification. So sana guys, may naitulong yung video nito. See you on my next video and God bless.